Ready for a demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood. Okay. Rides namin ngayon papuntang Sampabian, Pangasinan gamit CER 150p. Medyo maulan kaya tinangali na kami ng alis. 5:11 na. Sana hindi na masyadong mag-uulan. Okay na han. $5:11 na, 5:12 na pala. Ha? Ano? Cellphone mo nadala mo? Yung ulo ng charger dala mo rin. Baka may nakalimutan tayo eh. Medyo paliwanag na. Sana hindi umulan. Kaya nga eh.
Mabon-ambon pa naman. Yung 60 plus yata yun eh. Parang 60 plus lang din dun. Medyo naambon-ambon pa. Alas 5. Maulap pa dun ah. Para madilim dun oh.
Hindi, diretso pa. Diretso lang. Nakaano pa pala to? Check ko nga yung ano ko kung nakaano ba. Mamaya nakaano sa kotse. Hindi. Okay naman eh. Tara. Likot mo naman ng mangkas. Likot mo mangkas.
Dito rin lusot nun eh. Dito rin lusot. Hindi mo atan tayo dito. Ayan. Sana wag naman umulan. Yan o, dyan ang labas nun eh. O, Tandang Sora labas niyan eh. Mag-u-turn ka lang dun. Oh, pares lang naman kami. Unleaded din naman to eh. Red ba? Fairview, Novaliches.
Di marunong mag-signal ah. Tayo sa sulok. So I'ma just keep buying everything, see for the next life, to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. In a hard place, do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, Tanda mo kung ano yung lalabasan din natin ha. not okay. All I want, and I pray, Oo. are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Pag dumaan tayo dito, pwede rin ba ito? Oo. Pwede. Doon pa rin labas nun. Doon pa rin. Mag-i-U-turn na lang tayo papuntang Tandang Sora. Pag dito tayo nakadaan. Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you on the next. Maliwanag na, sana hindi na umulan. Don't think that my head's on straight. Gotta flip Maliwanag it na. and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I May mga nagsishortcut nga rin ditong kotse. kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be Daming happy, humps. how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to Saan na ba yun? overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe
Oo. Hindi ah. Tatandaan mo na lang. Mabaha pa naman dito. Nga nga eh. Bahain yan dito bande. Diba nung nagbaler ako dito ako na ano ng bahay. Diba sa'yo hindi na tayo abot ng ano ng Valenzuela eh. Oo. Layo na. Kaya dapat maaga rin tayo malis sa ano, sa linggo. Oo. Doon sila sa baba. Parang daming ano dito. Madali ka.
Yung hindi ko na matandaan saan banda yun eh. Nang
yan, usok. Yan nga sabi ko sa iyo eh. Wala pa kasi tayong JB box eh. Kaya dapat makano na tayo ng JB box din eh. Yun yung pinunta natin papuntang Baler eh. Oo. Doon yung daan nun eh. Oo, bypass road. San Ildefonso, Bulacan. San Ildefonso. Oo. Mamaya. Oo. Baka na dyan ah. Malapit ng mapa oh. Parang diet. Nilagyan ng
pa rin tapos ng kalsada na to. Pangit din ang kalsada rito. Ginamoto. Nalamig ka? Mag-u-turn na tayo dun ah. Bulacan na. Ay, oo. Pero pinakano ng Bulacan dyan. Yung iniikutan sa baba. Yan pa election. Dito tayo sa kabila. Diyan o, diyan tayo bababa. Oo. Dito rin kami dumadaan ibang pag nakabike. Nakakainan yata yun. Dito meron kaya.
Yan o, Bulacan, Malolos. Mamaya na lang pag may nakita ako. Yaman na, mamaya na yan. Bigay mo Han. Okay na. Okay na. Binigay ko sa iyo ah. Mang malayo rin pupuntahan nila eh. Nag-ano nga sila kung ilang kilometro pa eh. Malolo City Hall. Pala may kainan pala dyan, no?
Yan o. Yung nakita ko sa video niya eh. Ito yung nahanap ko eh. Mag-u-turn tayo dun. Kakanan tapos dire-diretso na pa ganon. Conception. Yes. Oo. Dapat pa rin hindi na tayo Hindi, wala kasing ano dun eh. Dito talaga tayo eh. Oo. Dapat dyan, diretso yan eh. Kaya nga pina-u-turn na lang eh. Dyan tayo. Dito yun oh. Ano yung family? Oo. Pag may nakita tayong gasolina, ihi muna ako. Gasolinahan, ihi ako. Ba't pinapakanan tayo dyan? Oo. Yan o, diretso nga dun. Minsan pag hindi niya na ano, iaano tayo ng ibang daan. Papalayuin ka lang. Yan o, yung Jollibee. May CR kaya dito? Parang wala ah. Maliit na ano lang. Ano yung mga pag may Caltex sa Shell ha? Ihi muna ako. Alas 8 na. Alas 8 na. Naiihi ako eh.
Saan tayo? Puro no parking ah. Saan ang ano, CR? Ano nga muna, CR muna tayo. Wala yata CR. Saan? Wala. Saan? Ha? Sa loob pa? Kaya nga eh. Dito matraffic. Ewan ko saan yan. Dito pa rin tayo. Dito Angeles eh. Parang nag-ano lang, stroll. Eh dito tayo eh. Saan ka ba?
siguro. LRT yata yan. Dapat pagdaan ka dito, maaga rin. Narinig na yun.
Haba rin ito. Hindi pwedeng truck dito. Parang yun yung ano ah. Sa kaliwa. Ha? Mabalakat. Diretso lang tayo. Bypass. Ha? Uy. Dito tayo eh. Hindi nila alam yung ano eh, saan sila pupunta eh. Parang bypass road din to eh, no? Yun ano mga pinya. Banban, Kapas.
Banban tsaka Kappa, Starlock din, di ba? Banban tsaka Kappa, Starlock yun. Yan, pabagyo na yan. Okay. Nang Pakwan na yung hindi. di ko yun o kainan. Kainan ba yun? Ano nga dyan? Kuya, ka manawag dito? Dito po. Salamat.
Dito yata tayo dumaan dati. Dinaanan natin nila Mox. Yun. Kasi lumagpas nga tayo eh. Yan o, yung tulay yun. Anong U-turn dyan? Diretso tayo dun eh. Hmm. Oh, salamat. Ha? Okay na? Jacob na pala eh. Yan ba yun? Tricycle? Sunod, gear oil naman. Gear oil. Pero mas mura yun, 180 lang yun. Dito, ang tabla,
Ano yan? Fish pan ba yan? Doon sila idang papasok na yun. Yan, Hmm. doon sa dulo yun. Yan, pasok doon sa river. Gandang. Diretso doon. Hindi ko bumabaha dito. Ang baba na yun. Ano nga. Ang dati na Mga kambing. Yan o, lot for sale o. Ang ganda rin ng bahay kaubo nyo. Parang ano na tong ano ah. May butas na. may higit na. Baba na ako. Baka nga.
Parang nakakatakot na dyan ah. Parang dadaan ka dyan, maano ka na mahulog ka. Dapat pinatungan na nila ng ano yan, yung flat bar eh. Pag gabi nakakatakot. Pag doon ka nasakto sa malambot, yari. Kapag sumalambot ka. Ewan ko. Doon tayo daan sa kabila. Baka na. Bakit dinala mo na ako dyan? Papa,